Nagpipit na kami ng mga bolts tsaka nuts. Fittings pa. Ayan guys, ito tayo sa ating rebuild Chappy. So ito yung makina natin na galing sa Suzuki Raider J Pro. So yung cc niya is 110cc. So pure stock yung buong motor, I mean yung makina, from head hanggang sa dulo stock card. Tapos binigyan ko lang siya ng aftermarket na air filter. Tapos ito lahat mostly yung mga bolts, I mean yung mga nuts and bolts pinalitan namin ng stock. So mga bagong items, bagong bolts and nuts na stock. So hindi ako gumamit ng yayamanin bolts at saka nuts kasi gusto ko maging iba yung build, so walang kamuka. So as much as possible ayaw kong maglagay ng gold bolts or yayamaning bolts. Yan. So yung buong build na to, yung makina is pure stock, lahat sa loob hanggang sa labas. Yung speed niya is a 4-speed manual clutch, 1 down, 3 up, tapos with manual clutch. Ito siya. Ayan pong makikita nyo guys, hindi na ito yung original paint crankcase, so pina-repaint ko siya. So may parang may pagka greenish na gold something, so parang kakaibang color. Tapos stainless fender front and rear. Tapos yung nakalagay palang chain is 420. Dito sa engine sprocket is 15 teeth. Dito is 27 teeth. So maliit kasi lumit yung ratio ng lumit yung gulong, kaya yung gear ratio natin is kailangan lumiit din para may dulo siya. So hindi ko pa siya nalagyan ng tail light, meron pa lang siya is reflector. Tapos medyo marami pang gagawin dito. Yung pipe bracket is hindi pa inilagay, so inano ko muna siya, stop. Yan, yung rear shock pala is 280 mm, 28 cm from dito abot hanggang sa dulo din sa gitna dito. Tapos yan, yan, mostly yung build is all stock, 4-stroke. Yung wirings hindi pa nagkabit yung ilaw, so ganyan pa lang siya, wala pa yung ilaw. So yung wirings is medyo magulo pa. Saka yung dito, yung part ng CDI
Tsaka ito yung ignition coil, may pwesto na. Kaya lang yung CDI tsaka yung mga ibang relays nandyan pa. Yan, yung nilagay ko palang gulong is 350 by 8 sa harap. Tapos sa likod is 400 by 8. So parang proportion yung motor. So para proportion yung tayo ng motor, medyo malaki sa likod, maliit sa harap. Ayan siya. So yung seat ko rin is custom made, hindi na siya stock. Yung lock nya. Binalik ko rin yung stock na tank. Ayoko magka-custom tank eh. Maganda kasi yung hugis ng stock na tank eh. Yan, so mostly ganyan siya yung appearance niya here. Overall appearance for now, ganyan muna siya. So basically umahanda na siya lahat. Wala lang ilaw. So sa next vlog, i-review ko na yung full restoration, I mean custom built na with ilaw, tsaka with headlight, tsaka rear light, with flasher. At the same time, pagaganahin na rin natin yung starter nya. So dito ko ilalagay yung baterya. So yung mga wires na to kailangan pamakat. So sa likod, ganyan siya.